guys, He tried it. hello đi. Đó, ngayon mamimili tayo dito. At welding machine kasi yung weldingin natin dito guys. Ngayon, ituturo ko sa inyo guys yung tamang gamit ng welding machine at dito guys kung paano mag-posisyon ka mag-welding dito guys sa ating ginagawa dito na design siyang railing guys. So, panoorin nyo lang mabuti guys kung paano mag-welding dito ng tama guys. So, ganito yung posisyon nyo guys. Yung welding natin, ulan na guys, nag-aandar na, lagay na dito yung power niya sa 120 guys na power dito guys. Tingnan nyo guys. Tapos, ituro ko sa inyo yung tamang posisyon dito guys. Yung mag-welding dito guys. Ganito guys, yung posisyon. Ito dito, yung ganyan ganyan. No, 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 no. He tried it. Yeah.